Ito ang hindi alam ng karamihan tungkol sa sikat na aktor-komedyante na ito. Bata pa lang pala ay naoperahan na siya dahil sa isang sakit na hindi dapat maranasan sa murang edad ng kabataan. Kaya naman, sinagot na niya ang mga tanong ng madlang people kung bakit at na paano. Alamin ang buong kwento dito lang sa Get in Touch. Si Randy Gerard Legaspi Santiago o mas kilala ng madla bilang si Randy Santiago ay isang kilalang aktor, komedyante at singer. Siya ay nabibilang sa mga aktor sa showbiz na talaga namang umaarangkada ang kasikatan noong kanyang kapanahunan. Anak siya ng film director na si Pablo Santiago at aktres na si Silito Legaspi. Kaya naman, hindi na nga nakapagtataka na nasa dugo na niya ang pag-aartista. Ang kanya ring dalawang kapatid ay parehong nasa mundo ng showbiz at ito nga ay sina Ruel Santiago at Raymart Santiago. Samantala, maliban sa pagiging isang aktor at komedyante, ay may taglay na magandang tinig din si Randy Santiago. Kaya naman, may mga awitin din siyang pinasikat noon at isa na sa mga ito ay ang awiting babaero at hindi magbabago. Mas lalo pa ngang nakilala ng publiko si Randy nang pasukin niya ang pag-hosting kung saan ay napabilang siya noon sa pinagtapat ng ABS-CBN sa Itbulaga ng GMA7 at ito nga ay ang Magandang Tanghali Bayan o MTV kung saan ay isa siya sa mga naging co-host. Magmula nga nang makilala ng madla si Randy ay naging kapansin-pansin na sa mga ito ang palaging pagsuot ng aktor ng sunglasses, kung saan ito nga kailanman ay hindi niya tinatanggal kahit sa kanyang mga pelikula o TV show. At tila nga ito na ang naging trademark ng publiko sa kanya. Marami ngang mga tagahanga ng aktor ang nagtatanong kung bakit hindi nga nito inaalis ang kanyang sunglasses. Kaya naman noon lamang nakaraang programa sa isang sikat na TV show sa Kapamilya Network nang maging panauhin nito si Randy ay ibinahagi ng aktor ang malalim na dahilan kung ano ang tunay na rason ng palagi niyang pagsusuot ng sunglasses. Ikinwento ni Randy sa programa sa Kapamilya Network na noon siya ay nasa grade 2 pa lamang ay nagkaroon siya ng cyst sa kanyang mga mata at ito nga ay kinakailangang operahan. Nilinaw niya na hindi umano totoo ang akala ng iba na nahulog siya sa motorsiklo kaya nagkaganon ang mata niya. Gusto niyong malaman ang tunay na nangyari sa mata? Eto totoo. Kasi yung iba, inakala nila na hulog ako sa motorsiklo. Ang totoong nangyari sa mata ko, noong grade 2 ako, nagkaroon ako ng cyst. Yung buko sa may taas ng mata ko, so the very first operation, okay naman. So kailangan ko umulit ng grade 2. Dagdag na pagbabahagi pa ng aktor, muling nanumbalik ang kanyang cyst sa mata kaya naman muli siyang inoperahan. At sa naging pangalawa nga niyang operasyon ay nagkaroon na ng problema kung saan matapos nito ay hindi na niya gaanong naimumulat ang kanyang mga mata. Tapos lumabas na naman yung cyst, so inoperahan na naman. Doon nadali yung parang pangkurtina. Yung parang pangbukas ng kurtina, yun yung parang nadali ng doktor, kaya hindi na bumuka. Ngayon bumubuka pa naman kahit papaano. At dahil isang komedyante, kahit nga ay nagtatanong patungkol sa kanyang mga mata, ay may nakakaliw na sagot si Randy. Kaya pag tinatanong nila, ano yung mata mo? 2020 ba yan? Hindi 2010? Ang nagiging sagot nga niya,
Ibinahagi naman ni Randy na kahit na may pinagdaanan siyang problema sa kanyang mga mata, ay malaki ang kanyang pasasalamat dahil hindi niya naranasan ang mabuli lalo na nung kanyang kabataan. Saad pa niya, hindi pa siya nagsusuot ng shades noon. Kaya naman mapalad talaga siya dahil mababait ang mga naging kaklase niya at naging maganda ang pagtrato sa kanya ng mga ito noon. Ipinagpapasalamat din niya na sa kabila ng kanyang kondisyon sa mata ay natagpuan naman niya ang isang babae na tanggap siya at mahal na mahal siya. At eto nga ay sa katauhan ng asawa niyang si Marilo Coronel. Silang mag-asawa ay nabiyayaan na rin ng 3 mga anak. Sa ngayon ay aktibo pa rin si Randy sa mundo ng showbiz at kasalukuyan nating napapanood ang kanyang husay sa pagiging isang magaling na host sa programa ng TV5 na Sing Galing, isang Philippine singing reality game. Kasama niya sa programa na ito sina Kay Brosas at Donita Knows, mga mahuhusay ring komedyante, TV host at singer. Kahit ni sino man sa atin ay hindi pwedeng kutyain dahil may kanya-kanya tayong kapalaran na inilaan ng Panginoon sa atin at pantay-pantay tayong binuhay ng Diyos sa mundong ito. Kaya naman kahit anong ibigay sa atin ng Diyos ay dapat nating pasalamatan sa Kanya ang lahat ng bagay na meron tayo sa ngayon. Hindi tayo pwedeng pumili kung ano ang dapat sa atin dahil ang Diyos ang nakakaalam kung ano ang mas makabubuti sa atin habang nandito tayo sa mundong ito. Hindi naman maikakaila na may mga tsismis talagang lalabas hanggat hindi nila alam kung ano ang totoo. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.